Magdagan ng tayo. 3 minutes ay kanina ganyan. 3 minutes din. 3 minutes 1 or 2 hours ang gani yung mag-video gani itong live ko. Dandog. Number 1 ready? Check the pieces. Number 1 lang sa akin. Check the pieces. Check the club. Check the nalan. Check the game. Stitches